primera. Pag primera mo, pag arangkada, high. Bago ka pumunta ng segunda, bababa mo muna ang splitter, pasok ka sa segunda, extra power ulit, baba, balik tercera ka naman, high, clutch ka, baba, kwarta, high, clutch, mas baba, ano ka na, kinta ka na. Pagka ano, baba mo muna tong splitter, itong nasa gilid. Pag pupunta ka na sa kinta, yan, tapos taas mo na yung high, pasok, kinta, tapos extra power, ganun lang hanggang 8 sa Hino 700.